Yun. Hey guys, welcome to another episode of Bisdak Chef. I'm your host, Rex Alba. So sa araw pong to, gagawa tayo ng ating paboritong Jollibee burger steak. Pero of course, may sariling twist tayo, may sariling version tayo. But guys, if you just follow this recipe, I can assure you na babalik-balikan nito. Lalo na yung mga bata, kasi paborito nila to. So guys, I hope you can stick out till the end. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, make sure to subscribe, like, and of course, ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong upload. So guys, I can't wait to share with you this recipe. So let's check this out. So, unang gagawin natin guys ang ating binder ng ating meat. Napakasimple lang siya dahil gagamit tayo ng kahit anong bread. Pwede nyo na ilagay sa inyong mga food processor. Close it. And let the fun begin. And good to go. Ready na to guys. Lagyan natin ating breadcrumbs. Maglalagay din tayo ng ating itlog. One more egg. Kaya maganda na unahin to guys dahil para ma-soak ng ating binder. So maglalagay din tayo ng gatas. So pwede kang gumamit ng fresh milk. Ang ginagamit ko ay evaporated milk. So we are gonna let this sit guys while i-mix natin ang ating burger steak patty. So una natin gagawin guys ay i-mix natin ang ating ground pork at saka beef. So ang gawa ko nito, ang pinili ko ay yung may 80% na lean, 20% fat para juicy ang ating magiging patty. So i-mix muna natin to. Make sure guys na when you get this sa fridge or sa chiller nyo, make sure na gagamitin nyo kagad kasi ayaw nyo mag-grow ng bacteria pag umabot sa room temperature ang inyong meat. Especially yung mga ground meats kasi very prone of bacterial contamination yan. And of course, hindi mo na kailangan hugasan to. Pag hinugasan mo pa to, may chances pa na magka-contaminate yung meat mo ng bacteria dahil doon sa water na gagamitin mo unless you're using filtered water. But I would suggest hindi mo na kailangan hugasan to. So now, maglagay na tayo ng ating asin. All the measurement guys, nandyan sa ating description box. Now, mag-a-add ako ng ating minced onions. So, ang onions natin dapat i-mince para pag natikman na pag na-mix natin to, hindi halata na may totoong onions na nakalagay. At the same time, pag may onions na totoo na nilagay mo, nagpapatagdag ng juiciness ng ating patty. So, remember na yung onions, it releases a lot of water or liquid. So, that will help a lot sa ating pagka-juicy ng ating patty. Magdadagdag din tayo ng ating onion powder. Of course, ang ating garlic powder. Ayaw kong maglagay ng fresh garlic sa patty natin dahil may tendency na masunog sa pag-fry natin at pag nangyari yon medyo papait ang ating patty. So I would rather use the powder when it comes to this type of recipe. Magdadagdag din ako ng ating Knorr seasoning liquid. So pwedeng Knorr seasoning o pwedeng Worcestershire sauce or pwedeng toyo ang gamitin nyo. Mag-a-add tayo ng fresh ground black pepper.
guys, ako gusto ko magdagdag ng Hondashi seasoning. So ito napapatingkad ng ating flavor. Ano siya? It's a bonito flakes and seasoning sa Japan. But this is optional. But if you get to have one sa mga lugar nyo, try using it in any dish. Talagang nagpapatingkad ng nilalabas na yung ng flavor ng meat. And kung may access kayo sa liquid smoke, konting patak lang dahil you don't want to overwhelm this. So, ang liquid smoke, guys, nagbibigay ito ng parang smoky flavor ng ating beef patty. Parang inihaw mo sa labas. Pero, as what I said earlier, make sure na hindi mo masyadong lagyan too much because you don't want to be overwhelmed sa flavor nito. So, atin na ihalo ang ating binder sa ating mixture ng beef at saka pork patty. Okay, atin natin ihalo mabuti. Haluin lang ng mabuti ito. So very simple ang recipe to, guys. Kaya kahit bata kayang gawin to. With the guidance of course ng mga magulang. Mukhang ready na ang ating mixture para form natin ng ating burger steak. So gagamit tayo ng ating scooper, guys, para uniform ang ating patty, ang size niya. So gumamit din tayo ng ating wax paper, guys, para hindi dumikit sa surface ang ating mga meat. Flatten lang natin mga to. So guys, once you flatten it, pwede nyo ilagyan ng wax paper on top of it and pwede nyo ilagay sa fridge to chill it before i-fry. Pero pwede nyo ring i-fry kagad right after you do this process. Siya muna ang ginawa natin, guys, pero rest assured na aabot ng over 12 pieces ang magagawa ng ating measurement na nakalagay sa description box. So let's go ahead, guys, at mag-init ng ating mantika. So kahit anong, hindi mo kailangan na maraming oil to, just enough to fry yung ating patty. Kung gusto niyo na medyo juicy ang patty nyo, huwag niyo masyadong i-press down para yung juiciness hindi lalabas. So huwag din natin i-overcrowd. I-flip na natin. Yun, oh, ganda ng kulay. While tinatapos natin maprito ang ating burger steak, gagawa tayo nating mushroom sauce. So maglalagay tayo ng ating flour. Paunti-unti lang ang ating gagawin. Now we are gonna add our mushrooms. Then we add our beef stock. So ang ginamit ko nito ay beef cube lang. Hinaluan ko ng tubig at nilagay ko sa ating microwave hanggang matunaw. Maglagay tayo ng konting Knorr seasoning liquid para gawin natin darker konti ang ating soup, ang ating mushroom
sauce. At it's done. Atin na ipa-plating ang ating burger steak ala Jollibee. Yon. Masarap ito pag nanay. May kanin. Iba talaga pag may mushroom sauce on top of it. So guys, nagdagdag pa tayong additional burger steak guys. So lalagyan natin ito ng additional of course na ating mushroom sauce. Look at that. Kung gusto niyo na medyo hindi masyadong rich ang mushroom sauce, pwede niyo lagyan ng additional na broth. But pwede niyo lagyan ng additional na broth. But sa akin, perfect na perfect to. Umuusok pa talaga. At saka gusto ko yung soak talaga sa mushroom sauce ang ating burger steak. Oops! Tikman natin guys. So ito na guys ang ating Jollibee burger steak na homemade. So I'm sure na marami na rin kayo nakikita ng mga different versions, but guys, try this version and you won't regret this. Kain na! Siyempre, dito natin kunin sa ating may kanin, no? Wow! Ang gusto natin sa ating burger steak ay medyo juicy pa rin. So, tingnan mo, moist. So napaka-moist pa rin yan, di ba? So, you don't want to over-fry it then. But at the same time, guys, ayaw nyong undercook kasi maraming prone to bacterial contamination ang ground pork at saka beef. So, guys, malaki ang difference na, no? Nagawa nung yung liquid seasoning yung ginamit natin. Perfect na perfect siya, guys, oh. Ang pagkaluto. Hindi overcook, hindi undercook. At saka yung nilagay natin kayo na guys na smoke, liquid smoke, nagbigay siya ng flavor na smoky. Parang ginilagay mo sa smoker yung yung steak mo. Kaya hindi. Sabi. Jollibee ako. Join kayo. Lamigin kayo.